Nieres at Gemma Gumamela, alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Makabuluhang komentaryo ang latatay sa Rapid Fire, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Kasama si Percy Lapi, susundan naman ng BBC World News hanggang alas 5 ng madaling araw. Yan ang mga programang mapapakinggan sa DZRJ 8:10 AM, gabi hanggang madaling araw. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. DZRJ, 8Try Media, and PTV4 present Insider Exclusive. Untainted, unbiased, the truth. Latest news development straight from the newsmakers. Hi! Hello! Ray Langit po ang inyong kasangga. We are back once again dito po sa ating Insider Exclusive Copy na napapakinggan po niyo sa pamamagitan po ng DZRJ 810 kHz. Napapanood sa pamamagitan po ng Facebook, ng YouTube, live, and streaming worldwide. Mga kaibigan, tayo po ay napapanood din sa pamamagitan po ng PTV4. At kasama natin dito mga kasama po natin sa media, print, broadcast, likewise sa ating social media. No much ado, welcome na natin ang ating guest for the day. Unahin natin ang representative ng Department of Finance. Narito mga kaibigan si ASEC Paula Alvarez. Welcome once again. Good day po. Yes po. And likewise mga kaibigan, meron tayong representative galing naman po sa SSS. Okay? Sila po ang chairman ng Investment Oversight Committee. Sila rin po ang chairman ng Media Affairs and Communication Committee ng Social Security System. Narito mga kaibigan, si Commissioner Jose Gabriel, mas kilala sa tawag na Pompey Lavinia. Good morning, Ray. Good morning, Paula. The last time I saw you was during the campaign pa, no? Now here we are in real governance. At ngayon mga kaibigan, simulan natin ang talakayan sabagat alam kong very substantial, very interesting and informative ang ating mapupulot rito sa pag-uusapan natin. Unahin natin mga kaibigan, ang hinggil po rito sa pinag-uusapan nating tax reform package na acceleration and integration. Malaman natin mismo sa ating guest mga kaibigan kung paano may isa sa katuparan po ang pagpa-fund na tinatawag nating Duterte-nomics para ma-accelerate natin ang gusto mga kaibigan itong momentum na ito para sa ating ekonomiya ng Pilipinas. ASEC, and paano natin may describe bago natin i-detalye isa-isa ito po mga produkto at saka yung mga tatamaan, paano natin may describe exactly itong intention natin na dapat ay pakinabangan ng mga Pilipino para ma-accelerate natin ang economic productivity rito sa ating bansa. Okay. So, para po i-explain yan, no, kasi marami pong nalilito kung paano po ba daw mag-work itong ating train. So, yung train po yung Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act. So, ang plano po kasi natin dito is yung long-term po niya is to increase yung GDP growth of the Philippines ng 6 to 7% for the next 6 years. So, para ang gusto po nating mangyari is by 2022, ang Philippines po ay mid-income country na parang Thailand at Malaysia, at by 2040 para na high-income country na po tayo, parang Japan at Korea. So para po gawin to, ang plano po ng ating administrasyon ay to spend around 8.1 trillion in the next 6 years. So ang gagawin po natin dito, kaya po tayo nagre-raise ng pondo, is para po makapag-fund po tayo sa infrastructure unang-una, tapos sa health, education, and social protection. So, paano po ito makakaapekto sa ating bansa? So, unang-una po yung infrastructure spending, ito po ang nakikita natin na magbo-boost po talaga ng maraming investments. Kasi kung titignan ninyo yung ating mga kapitbahay, lalo na po yung Vietnam at Cambodia, talaga pong nagbubuhos po sila ng investments nila para po sa infrastruktura. Kasi po para po magkaroon tayo ng
ng mas maraming businesses dito, kailangan po maaayos yung ating daan, yung ating train system para po yung movement ng goods from one place to another mas mura, yung ating mga ports, airports, seaports, kailangan po nating ayusin yan para po mas marami po tayong ma-attract na. Nabanggit po ninyo ang ating mga kapitbahay dito sa ASEAN. Ano po? Opo. Yeah, how true na tayo ang second highest na income tax Opo. dito po sa Asia? Opo, so totoo po yun. Kasi kung titignan nyo yung ating, unang-una po, yung income tax po natin, 1997 pa po yan nung huli nating inayos. So kung titignan nyo, yung highest bracket dyan, which is 500,000, yung value po nun, yung 500,000 annually, tinatax natin at 32%, yung 500,000 nung 1997, hindi na po yun yung value ng 500,000 ngayon. So kung titignan nyo, yung mga kumikita ng 21,000, they are being taxed at the same rate of 32%. So, masyadong mabigat po ito. Kumbaga, kung entry level ka or nagtatrabaho ka sa BPO, malaki po yung nababawas sa iyong sweldo. Yeah. Umpisa natin doon sa ating mga medium. Itong low wage earner. Ano po? Alam po ninyo, yung feedback na tinanggap po natin yung unang attempt ata nitong ating tax reform, mga kaibigan, nagwo-worry yung mga malilitang kita. Baka raw tamaan yung kanilang overtime, tamaan din yung hazard pay, tamaan yung holiday pay nila, yung kanilang midnight assignment, yung mga ganito, Asek. Nagbago ba doon sa unang attempt na isasama sila rito sa ating sa ating tax reform? Okay. So yung talagang magbe-benefit po talaga doon sa ating tax reform ay yung lower income earners. Yung iba po kasi nalilito. So ganito po yan. So number one, yung mga earning 250,000 annually, magiging tax-free na po yun. Like tax exempt na po sila. So in addition to that, yung mga meron pong bonuses up to 100,000 annually, tax exempt na rin po yun. So that is 86% of our taxpayers. So malaki po yung mababawas talaga sa mga nagbabayad ng tax. So pangalawa naman po, yung mga minimum wage earners. Kasi ito po yung nagkakaroon tayo ng mga issue kasi sinasabi po nila, mas mahihirapan po yung minimum wage earners kasi wala naman po silang relief na makukuha pag binawasan mo yung income tax. Kasi tax exempt pa rin naman po sila, pero yung pag-a-adjust po natin ng ibang goods katulad ng auto excise, yung oil excise, at saka yung broadening of the VAT base, sila po ang sinasabing matatamaan. Well, para po naman ma-solve yan, para hindi po sila matamaan, yung lower income earners, dyan po tayo magpupondo ng ating social protection, health, at saka education. So, kung titignan nyo po, dadagdagan po natin yung benepisyo nila, lalong-lalo na po yung mga, mas mabababa po yung kita. So, madadagdagan ng kanilang pension, tapos on top of this, magkakaroon tayo ng direct transfer programs. Kumbaga, isi-shield po natin sila by giving them yung transfers. Kasi po sa tingin natin, mas effective po yung transfer subsidies kesa nag-i-exempt tayo. Kasi pag nag-i-exempt po tayo, minsan nagkakaroon ng leakages na yung hindi naman exempted, nasasama sa exempted. Mga kaibigan, itidetalye natin to at aduhin natin sa wikang Tagalog ang hinggil po rito sa excise tax, lalo na rito sa fuel at saka sa automobile. Yan ang importante sapagkat may mga nagsasabi na itong adjustment na ito eventually ay tatama rin sa mga maliliit natin mga kababayan dahil magkakaroon ng adjustment sa transport, sa fee, yung mga ganon, yung fare. Pero mga kaibigan, bago natin ituloy ang usapin hinggil po rito sa taxation, ay alamin naman natin ang hinggil po rito sa ipinaglalaban po ng SSS. At ito mga kaibigan ay property. Malaking bagay ito. Property po ni Juan de la Cruz. Property po ng mga miyembro, ng mga retirees, ng mga private individuals, employees, na isang napakalaking land, lote na inaangkin ng NGCP. Exactly, Commissioner, paano po nagsimula itong conflict nito? Directly involved nito yung Department of Finance. Because if you heard Paula kanina, sabi niya, part of the funding ng DOF
is for social protection. Okay. Now, marami tayong levels ng social protection. One of them, Paula, is DSWD. Diba? Yung talagang walang pera. The second level is Social Security System or SSS. Alam mo, Ray, ito, ang SSS pensions natin ay guaranteed by the national government. In other words, pag walang perang SSS pangbayad ng pension, babayaran to ni Secretary Sani galing ng DOF. Okay? Now, malayo tayo sa ganong sitwasyon kasi okay naman yung investment fund natin, almost 500 billion. But I am putting my foot down with this issue of NGCP kasi nakita mo naman napakaganda ng plano ng gobyerno natin. We're trying to have a comprehensive peace in Mindanao despite what the naysayers are saying. It's moving forward, Ray. Ang importante yung trajectory. Itong tax plan to build a strong middle class, ha? Not only a strong middle class, but a strong middle class in a mid-income country, no? But nandun pa rin yung old ways natin, which is corruption. And this issue is about corruption, Ray. Alam mo bakit? Zonal value nito, Ray, is 11 billion. Higit sa 11 bilyong piso. Ngayon, ito si NGCP, which is a private company, which used to be a public corporation, naging private, ina-expropriate niya to. Okay. Yung zonal value tinutukoy mo dito, Commissioner, iba pa yung free market value. The market value mas malaki yan, times 3 or times 4. Diba? Sabihin na lang natin times 2. So 22 billion. Ngayon, yung expropriation case ng NGCP, ang linagay nila na value dun is assessed value. Okay? So, malulugi po tayo ng 10 billion dito. Kaya sabi ko nga pag may makita na akong corruption dyan talaga, isusumbong ko kay Speaker, baka pwede nating pailan yan ng plunder. That's worse than plunder, Ray. Yes. Now, the other issue of this is, private corporation sila. Yes. May right sila mag-expropriate, but only for reasons to put electricity. Why will bakit nila i-expropriate yung more than 6 hectares ng SSS? Sabi ko, ito yung pinakamahirap nating membro sa lahat. Yun pa yung pipiliin nilang expropriate. Bakit hindi lang po, mga kaibigan, ito po niya tinutukoy ni Commissioner dito na NGCP, itong National Grid Corporation, mga kaibigan of the Philippines, ito po ay isang consortium. Ito po ay pag-aari, kung yung nagkakamali ng Oro Grid, pag-aari rin ng Kalaka Power Plant at saka ng State Grid ng China. Okay. Yes. Anyway, yung China, kasi national, foreign affairs issue yan, hindi ko yan ginagalaw. Yeah. Because let's leave our security officers, our DFA to deal with that. I'm only dealing with the economic issue, which is 11 billion, 22 billion ang value, expropriate nyo ng 1-something billion. Ang laki ng lugi ng Pilipino. Pangalawa, sabi ko, bakit ang SSS? Kasi ang presidente nito, Ray, and this is my view, the president of this is Henry C. Jr. Okay? Sabi ko, kayo dyan sa Pasay, yung area na yan, Ray, katabi ng Senado, kayo ang pinakamayaman dyan Ang dami yung property dyan. Hundreds of hectares. SM ang tinutukoy mo rito, ha? Property ng SM. C Group. Yes. Okay? Which includes SM Prime and Mr. C mismo himself. Okay? Yung nag-meeting kami, Ray, tinanong ko, bakit ito naman yung anong role dito ni Ginoong Robert Kyoto Jr.? He is I think he's involved with the other group, the second stockholder. And part of the consortium. Part of the consortium na but ang presidente kasi nito nagpatakbo day to day is Junior. Henry C. Jr. Kaya I'm addressing the issue to him. Yes. But of course, maganda na rin yung na-mention mo yan. Para ito din sila, Mr. Kyoto, na aware na rin sila na baka naman this is something that they don't agree with. Diba? Kasi, alam mo, Ray, nagharapan kami. Nakipag-usap yan sila. Nag-meeting na ho kayo ng personal. Oo. Okay. So, tinanong ko ng diretso si Henry C. Jr. Sabi ko, bakit naman itong pera na mga
asawa ng sundalo, asawa ng pulis, yung mga tinderang nakatayo buong araw dyan sa mga mall nyo. Bakit naman ito yung pinag-initan nyo na property? Sabi niya, katabi daw ng ilog. Kailangan daw katabi ng ilog para madaling makakross galing ng Bataan yata, yung power plant at papuntang Batangas. Tinanong ko siya, Ray, sinong may-ari nung lupain doon sa kabilang side ng ilog? Ng estero actually, hindi ilog, estero. Hindi siya makasagot kasi ang totoo, siyang may-ari. Personal property niya where he plans to put a hotel. Okay? And even that esplanade, which is a personal property of his. So sabi ko, sobra naman kayo na ano, no? At saka yung tumayo yung abogado dyan, para masumbong na rin ni ASEC kay Secretary, yung tumayo yung isang negotiator rin dyan, kinandatan pa ako. Na para bang nakasmile. Sabi ko, anong gusto mong ibig sabihin mo yan? Mag-usap tayo kung magkano babayad mo sa akin. Ha? So I told him, the next day they sent a bottle of wine there in my office with a note. It was nice. Pinasauli ko, Ray. Sabi ko, this is not negotiable. Let it go. Siguro, naabutan na kayo ng June 30, 2016. Siguro dati may plano silang, kausapin na nila yung management. But not while I'm head of the Investment Oversight Committee. Alam mo, tatay ni Paula, nagpe-pressure sila sa amin na 2,000 pesos per month yung increase, 1,000 lang yung nabigay natin. Hindi nga masaya si speaker doon sa totoo lang. Pero yun ang reality na kaya natin ng base or our funds. Kasi ayaw naman natin magalit si Secretary Sani na hingi tayo ng pondo doon sa DOF dahil magkukulang na tayo. So binabalansin natin yung mga kaibigan natin na powerful, Ray. Kung kukunin pa nila yung property natin na worth 22 billion for 1 billion, paano yan? Either magagalit si speaker dahil sasabihin ko sa kanya na hindi na kami makapag-raise unless magbibigay ang Kongreso, magagalit naman si Secretary Dominguez. It's not right and it's immoral, Ray. Tama-tama mga kaibigan ang venue ng Insider Exclusive sapagkat definitely abot po ito kay Secretary Dominguez, abot po ito sa Speaker, abot po ito sa buong Pilipinas dahil nationwide po ang PTV4 at napapakinggan po tayo sa pamamagitan po ng DZRJ. Ano po? Ang tinutukoy dito ni Commissioner, mga kaibigan, ito pong private corporation na ito po ang mismong nag-ooperate ng ating pambansang Transco. Kung yan ang kakabili, ito po ay kinomisyon ng gobyerno para mag-supply ng kuryente. National Power Transmission ang kanilang role dito. Pero para kunin yung property ng SSS at kunin yung property ng mga miyembro ng SSS ay ibang bagay yan. Ang isang masalimut dito paano sila nakakuha ng authority mula sa korte para expropriate itong property ito? Kaya nga, Ray, tinatanong ko, sino yung patron saint niya? Kasi Pero nangyari po ito, hindi itong administration na ito. Hindi. Nakakamilagro po sila, Ray, na ang bilis nila maka-expropriate. So sabi ko, I want to know who his patron saint is because I'll pray to that saint. He's able to make miracles. Proven miracle. Kung hindi pa santo, ipaano natin? Paggawa nating santo. Kasi nakaka-magic, ang bilis-bilis. Na anyway, lalabas yan, Ray. Kasi, ewan ko kung maunahan ba si speaker. Kasi alam ko, tatawag na ng Blue Ribbon. Haharap na siya doon. At saka, he cannot escape, Ray. You know what this country needs, Ray? We have many, many great plans. Like itong plano ni Secretary Dominguez, itong build, makasama din natin sa kampanya. Paula, sila Vince, silang nakatutok doon ngayon. All of this will be useless, Ray, if we cannot put these people that are powerful and corrupt in their place. Ang problema natin sa bansa natin ito, never tayo nagdala ng tao dyan sa public square at naghang One of these days, people are going to be so frustrated already with change that will happen. So I hope on their own accord, on their own conscience, magising na sila. Iba na ngayon. Si Presidente Duterte na ngayon, hindi nila makakausap yun na nagbigay sila ng pera o ano. Wala silang lusot except to back out.
I have nothing personal against him, Ray. Yes. Itutuloy natin ang mga kaibigan at umiinit ang ating talakayan kapag kakausap pala itong si Commissioner Lavinia ay talagang straightforward. No ifs and buts. Okay. Meanwhile, mga kaibigan, balikan po natin ito pong si Asek Paula. Asek, kanina nabitin yung pinag-uusapan natin hinggil po rito sa excise tax na intended para po rito sa fuel at saka sa automobile. Yun, yung mga mahihilig mga kaibigan sa kotse. Ewan lang kung ma-afford pa ho ninyo yung mga high-end na mga sasakyan kapag naibigay na yung design ng tax reform na ito. Okay, ano po ang computation na ginawa po ng finance hinggil po rito sa fuel muna? Yung sa fuel po, yung sinasabi nilang iaangat natin from 4 pesos to 10 pesos, ang ginawa po nating computation dyan, kaparehas po nung pag-gauge natin sa income tax. So, kung titignan nyo rin po, 1997 pa rin nung huling in-adjust yung ating oil excise. So, yung oil excise po natin, 4 na piso noon. Tapos, kung titignan nyo ngayon, 4 na piso pa rin yung ating oil excise. Yung same logic po ng inflation, na yung value po nung 4 pesos nung 1997, hindi na po yun yung value ngayon. Ina-adjust po natin siya para malaman kung ano yung halaga ng 4 na piso noon. Ang katumbas po noon ay 10 piso na po ngayon. So that is an increase of 6 pesos. So dahil po medyo mabigat yung bigla ang pataw ng 6 na piso, ang minabuti po ng Kongreso ay to stagger na 3-2-1 para naman po merong buffer na hindi agad-agad ganun kataas yung presyo ng gasolina. So, to clarify naman po yan, kung titignan nyo kasi, yung nung 2011, meron pong instance dyan na yung presyo po ng langis nag-increase ng 200%. Pero kahit naman po nag-increase ng ganun kataas yung presyo ng langis, hindi naman po nag-shoot up lahat ng commodities. Kung bagay yung mga regular na bilihin, kung nag-increase man yung kanilang presyo, hindi po sobrang laki. Kumbaga, maliit, incremental. So, healthy pa rin po yun. So, ang sinasabi po kasi natin dito is yung inflation rate na fino-forecast sa atin would be from 2 to 4%. So, ang sabi po sa atin ng BSP at saka ng DBM, yung mga eksperto sa pagko-compute po ng inflation, is kung kahit i-increase mo yung ating oil excise, manageable pa rin yung inflation kasi it would still be within yung forecast natin. Yeah, paano natin i-address naman po yung PASA? Yan tinatawag. Okay. Yeah, dahil kapag tumaas ang gasolina, lalo na kung public transport, ipapasa rin po ito sa mga sumasakay na public. So, yun po, naiintindihan nga po natin yan. So, dahil po magkakaroon yung sinasabing PASA, maglalagay po tayo ng mga direct subsidies. Ito na po yung ating mga programa na pantawid pamasahe, pantawid kuryente, yung mga, ang gagawin po na yung jeepney modernization, kasama po yun dito. So yung pantawid pamasahe po, magbibigay tayo ng voucher system para yung public utilities na mga sinasakyan natin, hindi po sila maapektuhan ng increase sa langis kasi magkakadirect subsidy. So maliban po dito yung PUV modernization po. So ito yung ating proyekto na gusto natin, yung mga luma na jeep na delikado na po, na mausok, yung mga nagko-consume po ng fuel na hindi malinis, kumbaga yung Euro 2 pa lang po yung engine nila, i-upgrade po natin yun para maging Euro 4, which is kalahati yung consumption ng gasolina, tapos yung kanilang body, yung chassis, yung paglalabas nag-e-emit siya ng usok, mas magiging malinis po yung mga jeepney kasi i-upgrade po natin. So, maliban po dito, magkakaroon po din tayo ng mga pantawid kuryente, yung mga tatamaan po sa mga yung maliliit naman po ang consumption ng kuryente. So marami po tayong ginagawang subsidy program at ito po ang gusto natin, yung poorest, 50, yung kumbaga yung mga mas mahihirap po talaga, sila yung meron direct transfers kasi sa tingin po natin, sila talaga yung mga ngailangan. So isi-shield natin sila through yung direct transfers. Mga kaibigan, yun po ang description para doon sa mga mahihirap po na kababayan natin. Ngayon, yung nakaka-afford naman, yung mayayaman naman. And ang kombinasyon niya, mga kaibigan, ito pong automobile. Malaman ho natin kung paano ang computation na ginawa doon sa VAT plus excise tax plus net pricing po ng mga auto.
Paano po ang description natin dyan? So yung sa automobile po, ganun din po yon. So ang ginawa po natin, graduated din. So yung kunyari, yung mga Vios, yung mga Mirage, mas mababa po yung tax nila from 2 to 4%. Pero kunyari, yung mga sobrang mamahal na sasakyan, High-end yung na. mga high-end po talaga, luxury, mga Maserati, BMW, Mercedes, mas mataas po naman talaga yung kanilang tax. Kasi sa tingin po natin, kung mas nakaka-afford ka ng ganitong sasakyan, dapat mas magbayad ka ng malaking tax kasi mas mayaman ka eh. So yung dun po naman sa lower end vehicles, hanggang yung mga lagi natin ginagamit tulad ng mga yung Fortuner, Innova, yung mga ganyan po, mid-range. Ang ibig sabihin po nito, yung mga nakaka-afford nito, sila po yung magbe-benefit sa pagbababa natin ng income tax at saka yung sa corporate income tax sa susunod natin mga packages. Yung iba po sinasabi na pag naman kahit naman bigyan mo kami ng break sa income tax, mauubos pa rin kasi mag-a-adjust ka sa ibang mga bagay. Hindi po totoo yun. Kasi mas malaki pa rin yung magiging take-home pay mo as compared dun sa mga i-increase natin na ibang revenue generating para makompensate yung mga i-release natin sa income tax. Yun. Mga kaibigan, very interesting. Babalikan po natin si Asik maya-maya at pag-usapan naman natin ang yung mga sugar-sweetened beverage. Nako, ang sabi nila, marami raw pong tatamahan dito ng mga ordinary mga tao na 80% daw po ang nagkukonsume ng mga soft drinks dito ay mga common tao. At babalikan din po natin si Commissioner Lavinia and just while mga kaibigan, babalik kami makalibis lang po ng ilang pala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaibigan, back to work. The action is at the Insider Exclusive na kapihan po. And Converts, yan. Experience better with Converts. Balikan natin once again ang ating mga guests, mga kaibigan. Kaya pinag-usapan natin, Commissioner, yung hingil po rito sa NGCP. Ano po. And ang isang kinakatwiran po nila, mukhang apparently dinescribe nila yung eminent domain na karapatan para daw po mag-aari sila ng lupain. Pero ang pinag-uusapan natin dito, property lupain po ng mga mamamayan at lupain po ng SSS. First of all, Ray, I can't discuss it too much, no? Kasi nasa Supreme Court. Correct, correct. Yung nasa record na, Yes. alam na ng lahat. First of all, it's public In fact, property. hindi merits po ang pag-uusapan natin dito. It's public property. So how can a private company public property, di ba? Secondly, ngayon, nag-aapela na kami na kanselahin na yung prangkisa nila. Kasi inaabuso nila eh. Uy, pero 25 years po yan. Yes, but the Congress can cancel that if Congress wants to. If it's being abused eh. Kasi hindi siya ginagamit to build the national grid. Ginagamit siya for greed, yung double E. Ibang spelling. Para bang for example, bigay mo yung right na magbigay ng franchise for radio and TV to a private company. Diba? And he uses this to make enormous amounts of money way beyond what is normal. Diba? May right ang gobyerno na i-cancela yan. Kasi ngayon meron kaming kausap, Ray, na mga nasa power company. Marami naman tayong nakilala sa kampanya, kinakausap namin. What they want to do can be done in their existing facilities. So ito, Ray, this is just an excuse to acquire property, and they're doing it all over the country. Pati yung property nila Danny Javier doon sa Davao, na gaano kalaki-laki ang kinukuha nila eh. So if you abuse it, then you should maybe that franchise should be canceled. Pagka binagit po natin ang abuse of power, ano ang tinutukoy natin dito, Commissioner? NGCP o yung mismong nag-issue sa kanila ng rights para mag-expropriate yung property na
mismong korte. Korte po, hindi ho ba? That's a very naughty and pregnant question. Ha? Oh yeah, yan at isang katanungan dahil Ang sinatanong ko nga, sino yung meron ba nila? legal basis, di ba? Ang tinatanong ko nga is sino ang patron saint nila? Kasi bakit sila Dadasalan din nakapag-expropriate ninyo ng ganong kabilis? Okay. But you actually ask a deeper question. And sa akin naman, Ray, hindi ako investigative journalist. I'm just the chairman of the committee, investment committee. Trabaho ko na walang mawalang kahit piso. Kasi otherwise, paano ko harapin si Secretary Sani na under my watch merong property na worth 22 billion, kinuha lang ng 1 billion, hindi ko pinaglalaban, no? But if you really investigate that, there is corruption here even in how NGCP was privatized. But you will be going back to the old former administration, hindi ko na lang banggitin, but if you have a very enterprising journalist, you will see, you follow the money trail, and you will see that this is a very corrupt deal. Pero hayaan na natin yan, mag-iimbestiga na natin si Senator Gordon sa Blue Ribbon niya. Kaya Mr. Henry C. Jr., maghanda ka na. Papatawag ka na yata ni Senator Hindi Gordon. naman ho threat ito, ha? Hindi ho threat It's ito. not a threat. Reminder. Who am I to threaten them? I'm a nobody from Mindanao. Not even Davao from Cagayan de Oro. Diba? I'm only here because of the power given to me by the President as a commissioner, one of many commissioners, di ba? Not even a secretary. But it's my duty, Ray. At hindi pwede yan na mangyayari yan. Commissioner, medyo linawin lang po natin sa ating mga televiewers and mga listeners. Ano po? Pagka binanggit po natin expropriation ng property at merong proceeding, normally, meron pong rason na niraise sila sa korte para bigyan sila ng karapatan. Hindi That's ba? right. And kung di ako nagkakamali, doon sa pagre-review natin, nabagit ang higit po rin sa right of way na ginamit po para maging basis ng expropriation proceeding. Ganun ba? Kailangan mo ba ng 6.5 hectares para right of way? Gano'n ba kaliit yung wire? Pwede naman yan sa ere. Diba? So, at ito pare ha, yung ine-expropriate nila, 7 hectare property yan. Yung 1 hectare dyan is the parking lot of the Senate. Yan ang hindi nila in-expropriate. Kaya it's very, very obvious. GSIS building. Yes, ang very, very obvious na itong ginagawa nila, mamemera lang sila at inaapi nila yung mga hihirap. Bakit right of way? Di dun sa property niya, sa tapat. Kay Mr. Henry C. Jr. yun eh. Yung other side ng estero, sa kanya yun. Tatayo daw siya ng hotel. Yung esplanade, sa kanya yun. Bakit ito? Akala nila they can get away with it, Ray. And that cannot be. In fact, alam ko, umaatras na sila nagpadala na ng emisary pero sabihin ko sa kanya, Mr. C or emisary mo, hindi ako madadala ng verbal, hindi to personal, magpadala kayo ng sulat written that you are withdrawing, pero hindi ko masasabihan si Senator Gordon na hindi niya tuloy yung Blue Ribbon niya. So, but sa amin, ang objective ko lang is to get back the property, to prevent them from taking the property unjustly. Doon sa feedback na tinanggap ko po, Commissioner, I wouldn't know kung kayo mismo ang during your discussion with Mr. Henry C. Jr. at o kaya si Chairman, na meron daw pong alternative site na ngayon. Ang tinutukoy yata yun doon sa Film Center. Sino nang sabi sa'yo? Feedback na nakarating lang po sa akin. Ito yan, ganito yan. Ang sinasabi ko, yung trabaho po ng paghahanap ng alternative site, hindi po namin trabaho yan. Okay. Trabaho ng NGCP yan. Hindi ibig sabihin, maghanap muna kami ng alternative site bago nila i-give up yung unjust claim nila. Diba? But having said that, we are helping them. Kasi marami naman tayong kilala din dyan sa gobyerno, diba? Maybe the film center would be more open to it. Kasi may mga multo dyan, diba? Sa film center, wala silang pera. Baka they can come up with a win-win solution there. But I cannot speak for the film center, and I don't want the property of SSS to be held hostage. Ano sila, siniswerte? Hahanapin pa namin sila ng alternative site to prevent them from unjustly
getting a property, di papakulong ko na lang si Henry C. Jr., papailan ko siya ng plunder, Ray. Pag mahanap ko lang na, dalawa na possibility, Ray, ha? Either meron silang santo na nagmimilagro, or there is corruption here. Alright. Mga kaibigan, kumuha tayo ng question coming from our media panel naman. At this time, iyan nasa kabilang communication natin ngayon si Ginoong Jerry Cornejo. Kailan po kaya magti-trickle down itong kayamanan ng bayan na sinasabi po we are the 10th fastest growing economy? Kailan po kaya mararamdaman ng ating mga kababayan itong tagumpay po natin na ito? Sir, ma'am? Yung unang-una po sa lahat, yung magbe-benefit po talaga, yung mga nasa working class. Kasi pag nag-start po tayo ng infrastructure spending, mag-hire po tayo ng mas maraming tao. So since ang dami natin ginagawang proyekto sa Visayas, sa Mindanao, at saka sa Norte, yung ngayon kaka-groundbreak lang po nung MRT na nagko-connect ng Clark at saka ng Maynila, yung dadaan pong Tutuban, Bulacan, yung dadaan po doon, kailangan po natin ng maraming construction worker, engineers, project manager. So, yun pa lang po, makakapagbigay na po tayo ng trabaho. So, aside from that, gusto po natin na pag pinasa po natin yung tax reform, unang-una pong gagawin dyan is pagbababa ng income tax bago po tayo mag-raise nung ibang revenue income generating taxes. So, pag binaba mo po yung income tax, mas magbe-benefit po 86% of our taxpayers. So isipin niyo po yung mga newly graduate na entry level, yung ating BPO sector na napakarami, tapos po yung ating small and medium enterprises, kasi po yung VAT exemption rate po natin from 1.9 million, i-raise po natin to 3 million. So sila po talaga yung magbe-benefit. So aside from that, para po naman dun sa ating spending for education, health, and social services, ang magbe-benefit naman po dyan ay yung ating mga estudyante na mas magkakaroon po tayo ng maraming eskwelahan, yung ating mga guro mas madadagdagan po, yung ating mga health center sa mga baryo na yung mga malalayo pong probinsya na wala po silang ospital na malapit, so we have to make health centers within the vicinity. So sila po talaga yung makaka-benefit. So in the long run, yung ating sinasabing plano natin hanggang 2040 na pag-angat ng ating ekonomiya, doon na po magbe-benefit yung mga ating investors, yung mga, so it's actually yung mga mauuna po talaga, yung mga mas mahihirap. Kasi po sa tingin natin, sila po yung kailangan nating i-cushion doon po sa gagawin nating pag-increase ng ibang taxes para po mabigay po natin yung tax break ng ating working class. Follow-up question, Jerry? I'd just like to hear the reply also of Commissioner Pompi Lavinia. All right. I'm looking at it siguro a little farther away, no? Ang instant, just to clarify and to add to Paula's answer, yung instant effect niyan is additional jobs. Okay, because with this build, including this land, by the way, where we were planning to build a hospital, and is everybody who wants to work can have a job. Not only that, in fact, problema na yung ibang contractor ngayon because they have to pay a little bit more. So, a little bit higher. The other immediate effect niyan po is yung sa taxes. Kasi alam mo, marami tayong kilala dyan sa mga network, pag naka 13th month, naka 14th month bonus. Alam mo, pag middle management ka, halos lahat yan nawawala. Because 30% ang tax, 35%. So these are the immediate effects. But the long-term effect is to really, alam mo si Secretary Sani, he really did not want to accept a position anymore. But alam ko bakit, I have a feeling why he accepted it. If you listen to him talk and his body language, he's really, there's a revolutionary fire in him to create this strong middle class. Now, how will that be done? Marami, no? Affecting the tax code is one. But let's talk about the infrastructure. For example, when you build that infrastructure in Mindanao, the railways and the interconnecting roads, the idea there is yung development mo, hindi na lang sa Manila, but mas spread mo towards the regions. Kasi ganun yan ganun ang actually it's so predictable. Development's predictable. If you build that railway, everything in between will start developing. Towns will come up, products will be easier to sell. Then we're talking also about our mobility.
yung traffic natin. That will all be when you're able to work longer because you'll get there faster, you'll be more productive, you'll have a better income, hopefully. Now, we're also looking at di ba, yung sa foreign affairs, this rebalancing. The rebalancing is not just saying goodbye to the U.S. We're maintaining the U.S. They're our only ally. But the President has also opened up China, Russia, all these other new markets for us. Kasi bakit tayo magfo-focus lang sa isang market? So all of this gives us more options for financing, gives us more options for trading, give us more options for development ideas, expanding our markets. So siguro ang sabi 2040, di ba? Will be in the top 10. But slowly over time that will start materializing, no? Depende kasi sa definition mo yan eh. Kung definition mo lang is makatrabaho ka, I think once is build really gets off. Everybody who's able-bodied who wants to work should be able to work. I-compliment lang natin, Commissioner, yung binanggit po ng Moody's Investor Service, yung positive na Fitch rating at saka itong Deutsche Bank. Ang sabi nga nila, unpopular. Pero ipinakikita rito ang political will para maisakatuparan ng misyon at ito po ay kapakanan ng nakararami, greater majority. Idagdag mo yun, Ray, yung sweet spot natin, ng demographics natin. Karamihan ng tao dito, tayo, Ray, nasa minority na tayo. Yung mga marami kayo, yung gaya ni ASEC na young people, no? And we're hitting that sweet spot. These are people that are productive, bright, ambitious. Social media has made them ambitious. Okay, nabagit po niyo sweet. Diba? Ito ang itatanong natin kay ASEC. Ito bitin kanina katanungan mga kaibigan hinggil po rito sa sugar sweetened beverage. Opo. Ang sinasabi dito, ASEC, 80% daw po ng mga consumers dito ay yung mga low bracket, low income. At baka tamaan daw po yung something like 1.3 million mga sari-sari stores na kumikita raw po 40% galing sa mga soft drinks. Paano natin ma-address itong mga questions dito? Okay, so unang-una po, yung one of the reasons bakit po natin pinopropose tong SSB, which hindi po to una kasama ng ating package. So matagal na po yan pending in Congress, yung sugar sweetened beverage tax. So it was authored by Congresswoman Swansing at talagang very, talaga siya, passionate about it. So yung po kasi niyan, pag tinanong mo yung DOH, marami pong sakit ngayon ay yung diabetes at yung sa kidney, yung mga kailangan ng dialysis, masyado pong mahal yan i-maintain. Lalong-lalo na po yung diabetes kasi maintenance na yan eh. Talagang kailangan regularly ka umiinom ng gamot. So, ang lalo pang tinatamaan nito ay yung mas mahihirap. Kasi ang kinukonsumo nilang pagkain ay hindi healthy, kumbaga. So, kaya natin tinatax yung ating sugar-sweetened beverages katulad ng mga Coke at saka yung mga 3-in-1 kasi puro asukal po talaga yan. So, what we want is a change in lifestyle. Kumbaga, yung 3-in-1 na kape, puro asukal yan. Halos wala na nga yung kape eh. So, imbis na mag 3-in-1 ka, we can always opt to yung Barako na mas malinis na kape, tapos nakatulong ka pa sa farmer. At the same time, it's a raw processed food, diba? So, kumbaga, hindi siya nag-undergo manufacturing. So, yung VAT factor niya, hindi ganun kalaki. Pag binili mo sa palengke, wala siyang VAT. Kasi hindi naman siya processed, diba? So, kung titignan mo, it's really a change in lifestyle. Yung mga nagsasabi na karamihan umiinom ng soft drinks, yun nga po yung gusto natin. Huwag na kayong uminom ng soft drinks kasi hindi yun maganda sa iyong katawan. So, pag-uusapan na po natin ang health Opo. at saka cheaper. Yung pinopropose na pong tanggalin na ang VAT para rito sa mga bottled water para maging cheaper. So, affordable. Opo, yan po, maybe it's nakapropose po yan sa Senate or sa Congress. So, titignan po natin kung paano yan. Pero yung sa VAT po kasi,
total nandun na rin po tayo. Isa po sa mga rason kung bakit mataas yung VAT ng Pilipinas kumpara mo sa ibang bansa is because we have many exemptions. Marami po tayong line exemption sa tax code at saka sa special law. Marami pong mga sectors na ating hindi pinagbabayad ng tax dun sa VAT. Ikumpara mo yan kunyari sa Malaysia, sa Vietnam, napakakonti ng kanilang VAT exemptions, yung kanilang line of exemptions. Mas maraming tao ang nag-chip in para sa VAT. Kaya mas mababa ang kanilang VAT rate. Ito po yung rason. Rito yung beverage tax, ano po. Rito, naglagay sila cite sila ng example dito, 9 pesos kapag yung mga sachet, powdered juice, magiging 20. Kapag bottled iced tea na 20 ngayon, magiging 30. Yung soda raw, ito yung mga soft drink, 16, magiging 25. Yung 3-in-1 na binanggit po ninyo, 5 pesos, magiging 8 pesos. At saka yung ready-to-drink juice na 20, magiging 26. So yan po, hindi po natin alam kung ano yung ginamit nilang computation. Pero kasi ang i-impose po natin per liter. So hindi po natin alam kung anong ginamit nila dyan kasi po it might be a little too staggered na dinagdag. Ang ginawa nilang base, yung meron na pong nakalagay na VAT at saka meron pang nakalagay na other taxes. Ang dapat pong base dyan, yung manufacturing cost per liter. Kasi yun po ang ano natin, 10 pesos per liter of yung sugar. Tapos I think 20 pesos for high fructose. Yung high fructose, yan po yung ginagamit ng Coke. Hindi naman po sila kumukuha sa local farmers. High fructose po yung kanilang ini-import. So mas hindi po yun maganda sa ating katawan. Okay. And sumisayas lang ating production staff at mukhang ending na po tayo. Pero hindi ko iwanan na idagdag po ito. Input lang po ito. Baka sakasaling ma-incorporate po ninyo. O yung nangyari po rito sa Resort World, nabaw siya sa utang dahil sa pagsusugal, dahil pautang ng pautang yung mga loan sharks, lending ito. Halos hindi nagbabayad ng mga BIR ito. Pwedeng pagkunan po ng extra para rito sa tax na kailangan natin. For instance, ito pong mga skimmer, fraud, na binibiktima po itong mga machines ng ATM. Hindi ba? Hindi natin mahuli-huli. O dapat, kapag mahina ang security ng bangko, sila rin i-penalize din. Kunan din natin ang tax yan. Hindi ba? Pwede rin yung issue ng Where are we headed? Where were we with the peace talks before the president took over, and where are we now? We're engaged with all our rebels. We have a problem in Marawi, but if you look at the line from nothing to we're now engaging all our rebellions. Where are we with the drugs and criminality? It's not perfect. Pero ang dami ng drug dealers na 6 feet under the ground and we don't cry for them, Ray. But we cry for those kung meron man na innocent victims. But all in all, it's still been a success. Where are we now with inclusiveness? Oh, you've heard Isaac Pola talk about it. Nandyan na yung malapit na yata papasa yung tax reform and all the other reforms, di ba? Kaya bumili ka na ng Beamer mo bago tumaas yan, di ba? Walang exception yan with Secretary Sani. So, we are headed in the right direction, Ray. Nobody said it was going to be easy. You want to be easy, di ba? If you want it to be easy, I'll go home to Mindanao and have an easy life there in Cagayan de Oro. But what's important is where we are headed. And we are headed in the right direction. That's why the President has almost 80% support level. All right. Very well, mga kaibigan. Well said, Commissioner. Napakaganda, mga kaibigan, naging talakayan natin. And sana po pinakinabangan po ninyo, mga kaibigan, ang mga inputs na yan, information na yan, at very substantial. Sa alam pa rin po natin, mga guests, ang alam pa rin po natin, Media Panel, this has been your host, Ray Langit po. Sa namang laban, kasanggabo lang.
Trimedia